Hi mga Malpers, good morning. So, it's already 4 o'clock in the morning. Kakauwi ko lang. Um, masaya naman sa feeling na kahit paano. Uh, malakas yung sales. Pasalamat kami ngayon kasi maambod na, umuulan. Ayan na. Oh, naririnig ko. Ang lakas ng ulan. Buti nakauwi ako bago lumakas ng ulan. At buti ka mo. Natapos yung ulan. Ay, umulan na nung natapos na yung trabaho na sa plaza. Maaga kong pinauwi sila. Si Chuchay maaga umuwi. Sila Diday. Pinauna-una kasi may mga naiwang pang customer kanina. Hindi ko na nagawang videohan kasi busy na talaga. So, pagpasensya nyo muna itong klase ng video ko na gagawin. Ang lakas na. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Pero as of now, habang nagkukwentuhan tayo, is I am counting the sales. Yung sales na kinita ko today. So, baka yun sa inyo, marami sa inyo, marami sa inyo nagtatanong, magkano yung pinuhunan ko. Malaki rin pa talaga yung pinuhunan ko. Actually, piling ko mababa lang naman sa akin. Kasi piling ko doon sa iba kong mga, lalaki. So, anyway, yun lang. Sabi nga nung iba, kung kumita ako ng 3 piso o 5 piso sa isang item ko, okay na. Salamat kung umabot sa 10 piso. Alam mo yun. Meron din naman. Kaya lang kasi syempre hindi mo pa naman di ba sasabi agad magkano yung kinita mo for the whole week. Kasi ongoing pa rin yung tulad ngayon, bukas may papakita ko sa inyo kasi meron na kami sasakyan na ginagamit para sa amin mamalengke sa amin. Hiniram ako ng kapitbahay ko dun sa tindahan. Actually hindi siya pahiram kasi babayaran ko rin siya, parang nilipang ko siya. Kasi para yung hakot namin ng mga gamit mula tindahan papunta dun sa plaza is isahan lang. Hindi yung magpapasan kami sa motor, hindi siya nakakapagod. Actually, pag iniwan naman kasi namin lahat yung gamit doon, okay, tapos doon na rin kami magkukupas and all. Okay din naman sana ang idea yun. Kaya lang, the problem is pag-iiwanan ng mga gamit kasi ginagamit din siya sa tindahan. So kung bibili na naman ako ng gamit sa gagamitin sa plaza, iba yung ginagamit sa tindahan, another expenses na naman. So, wag na lang. Hindi siya especially now na ilang araw po kami walang pasok sa school gawa ng mga cancellation dahil sa heat index. Mukhang may bagyo pa yata paparating ngayon sa Pilipinas. So, hindi rin madali. But anyway, thankful lang din ako kasi napaka-cooperative and thankful din tayo sa mga sumusuporta sa atin, yung mga friends and followers natin, sa mga sisters ko dito sa Hinaguan Farm, sabi nila, ang laki siguro ng kinikita mo ngayon, ang laki na ng ganyan-ganyan. Oo, malaki yung sales, pero kasi malaki yung gastos, diba? Kailangan mo makita na may bumabalik mula dun sa pinuhunan mo na produkto. Then maliban dun sa mga binili kong gamit, kaya ng tent, nagre-rent ako ng yung sasakyan, yung motor.
Kasi ganun din eh. Magre-rent ako. Mas mahal. Hindi, baga yung mula tindahan hanggang dun sa plaza, 150 na isang ganun lang yun. O, bibili kami ng yelo, bibili kami ng ganito, bibili kami ng ganyan. Magdadala ng upuan, kukuha ng ganito. Di, papagasang, kasi ano siya eh, wala siyang prangkisa yung motor. Basta makikita niyo yun tomorrow. Pakita ko sa inyo. For the meantime, yun lang. Ang struggle lang po sa mga ganitong klase ng business, especially yung night market o kaya sa mga bar. Yung gusto mo na umuwi, pagod ka na, puyat ka na, hindi ka makauwi dahil hindi mo maiiwan yung mga customer na. Diba? Hindi mo sila umalis. Unless bayad na sila. Parang, sige, okay na yan, bayad ka na. Close na po kami. Ubusin mo na lang yan. Bahala kung gusto mo mag-inom. Kaya sa sitwasyon namin kasi, wala na, open area kami na kailangan mo i-liquid yung ganito, ganyan. Tsaka nakakatawa yung mga ano ko, yung mga kasama ko, kahit mga babae, para mga lalaki, mga mato. Buti nga, pumayag yung asawa ni Diday na sa akin na lang siya pumasok eh. Kasi, ganun din, kaysa mag-ikot-ikot siya, mamamasada siya, ganito, ganyan. Magagasolina pa siya, di ba? Eh sa akin, yan lang, oh. Ganun din naman ang suma. Ang total mo. Libre naman ang pagkain nilang lahat. Libre snacks. Kahit ano kainin dyan, bahala kayo. Diba? Kaya yun, sobrang puwa ako rin kasi support din sila. Gusto nila dun sa trabaho, diba? Yun yung gusto ko, yung makakasama ko magtrabaho kasi gusto nila na trabaho. Hindi pwede yung sasahod lang, sweldo ka lang, tapos parang walang effort yung galaw mo, yung kilos mo. Hindi ko naman ma-disappoint. Actually, nakaka-disappoint naman talaga pag gano'n, diba? So I'm going to count it na. Kayo na bahala, mag-isip ko magkano. Ay, binibilang rin nila. Ano? Tama ba? Wala tuloy ako. Bigla ka sa ulan. Hindi lang ako ha. Kayo na lang bahala dyan. O kung sa tingin nyo, kung anong hula nyo, bahala na kayo. Ay, nag-iisip sila. Curious. Huh? Naguluhan ako.
Tab savings. So, what do you think? Sorry naguluhan din ako. Hindi ko kayo gustong anuhin, pero yun nga. Anyway, thank you so much, Lord, for this blessing. Alam mo kung para saan itong ginagawa ko. Pagsusulitan ko, pag-effort ko. Ito yung ginagawa ko, alam mo na pag-isa. Sana magtuloy-tuloy para tulungan ko rin yung aking kapatid. And sana matulungan niyo rin ako magdasal para sa mabilisang recovery ng kapatid ko. Sa ngayon, hindi pa ako ready na sabihin kung ano yung sitwasyon niya kasi hindi pa rin talaga maliwanag sa akin. Actually, ayoko siyang tanggapin, ayoko i-absorb kung anong sitwasyon niya. Kaya, sa ngayon, eto na lang muna yung sasabi ko. Kailangan ko makatulungin mo sa kanila. Maraming salamat. Lord, ikaw nang bahala. Lord, the most powerful in this world. To the whole human race. Anyway, maraming salamat mga moms. 4:30 na matutulog na ako. Good morning sa inyo dyan. Good evening and God bless you.